Alright, so basically we need to add another section like this. Ang tawag dito is work with any language. So, pangalanan na lang siya natin ng section language. So, basically it's a programming language or languages, right? So, marami kasi mga programming language. So, may mga kanya-kanya silang gamit, right? So we can how to create a section. So it's a element tag of section, right? Then we can add a class of section, diba? Then we can add a section a dash language, right? And this section I wanted to be a background is gray. Ayoko masyadong dark yung pagka-gray niya. That's why I wanted to darken 4. So let's do, or not darken, pero it's a lighten 4. Gray lighten 4. Alright. So in this section, I wanted to have a container. Alright. So para yung mga nasa loob nung division na to, nasa loob lang ng isang container. Which is meron, it's already defined na yung height and width niya. Or yung width niya. Right, so we can add a division as a class of row kasi we're going to add a or not a column in this case. So yung row natin, oops, oops, right, this row meron siyang h4. Tapos gusto na lang natin siyang gawing class of center. Tapos ano yung text load niya or ano niya, value niya, work with. Alright, so bakit work with lang? Kasi itong part nito, work with, siya yung kulay black. So, babasahin lang siya as a h4. Tapos, maglalagay tayo ng span dito. So, part pa rin siya ng, ng h4, pero span na gagamitin natin. Then, we're going to add a class of deep dash purple or purple. Right, purple dash text. Gusto natin, purple text siya. Then, darken natin yung text. Gano'n daw ka-dark? I just want. So, sino yan? Si any language. So, but nilagyan ko siya ng space dito para hindi sila magkadikit. Ayan. So, work with any language. So, basically, para silang h4. Pero, yung any language, nilagyan natin siya sa span. So, kaya ako nilagyan ng space dito kasi kapag tinanggal ko yung space, magkadikit sila. Yeah, I think, ano pa rin, okay naman pala. Right, so yan. So, right after that h4, we can add a break line. So, B or then asterisk 3. Right? So, para yung susunod na content natin, medyo magkaroon siya ng space. Alright? Or break line ang tawag doon. So, let's just add a division as a class of row. This row has a column na S2. So, ito na yung S2. Itong part na to. So, ito yung kanina, yung row. Pero in this case, nag-create ulit tayo ng another row. Tapos S2 para hati sila dun sa 12. So, S2. So, sino daw ilalagay natin doon sa loob ng S2? Alright? So, lagay natin yung image. So, let's just add an img. Alright? So, kunin natin yung path, which is meron tayong img. So, bakit hindi tayo naglagay ng dot dito? Kasi nasa loob na tayo ng isang index. Alright? So, img na kagad. So, index, ayan, pala tayo dito. Ayan. So, si index, magka-level sila ni img. Alright? So, kaya, mababasa niya kagad yun. /. So, lalabas yung mga pwedeng pagpilian. Ilagay natin dito is, let's say, Python. So, save natin. Let's see, Python. Right, so sir, bakit medyo compare with this?
bakit mas mukhang maliit to tsaka compare with this. Okay, so kasi itong image natin, hindi natin nalagyan ng class of responsive image or IMG. So magre-respond siya based on kung gaano kalaki yung column na dinefine natin. So in this case, S2 yung dinefine natin. So save natin. So medyo mas liliit na siya. Alright? Kasi alam natin na alam niya na kailangan niya mag-response based on kung gaano kalaki yung dinefine natin, which is S12. Kasi may natira pa ngayong 10. Alright? Anyway, so before we continue, no? So, kasi nakalagay na rin naman dito, for developers by developers, work with any language. Ayan. So, ito yung mga isa sa mga programming language na if you're planning to continue, no? Sa itong journey nyo, kung sakaling you are really serious about this. So, basta ang importante lang, maniwala kayo sa sarili nyo na lahat ng bagay pwedeng matutunan. So, ibibigay ko na sa inyo yung pagkakataon kung gusto nyo ituloy ito or hindi. Pero I would suggest kung sakali, maganda kasi. Pero nasa inyo yan kung talagang, kasi ito kasi parang engineering na to eh. Yung parang aaralin mo isang bagay na kahit wala ka sa school. Tapos sa sarili mo, by internet lang, ganyan. Pero yeah, yung kapalit naman is sobrang rewarding. So, etong Python, alright, it's a programming language. Marami siyang kayang gawin. So, sige, share ko muna sa uh, Python. So, pwede siya sa web development. Alright, so kapag web development, hindi si mismong Python na programming language yung gagamitin. Gumawa sila ng framework na ang tawag is Flash. Alright, and Django. Alright, dalawa na pwedeng options para magamit mo yung programming language para sa web development. Kasi si Python specifically ginagamit for data science. Alright, so ano yung data science? So let's say uh, artificial intelligence. Yan, mga ganun. Paano create ka ng mga AI, mga robot, yung something like that. And data science. Alright, so doon talaga siya. Alright, pero dahil programming language siya, so ginawan siya ng framework na Flash or Django para magamit mo sa web development. Alright? So, at least meron kang idea. Total lang dito na rin naman tayo. Alright? So, meron tayong tawag na Ruby. Alright? So, Ruby is a backend developer na sobrang famous dati. Back then. Siguro mga 10 years ago or something like that. Kapag sinabing backend development, Ruby ang gamit. Meron din siyang framework. Ang tawag nun is Ruby on Rails. Right? So, programming language kasi dito sa industry na to is sobrang bilis ng changing. Sobrang bilis. So, dapat as a developer, dapat kaya mo mag-adapt or else, syempre parang ngayon, 'di ba? Parang biglang online na lang yung class. So, no choice, kailangan natin mag-adapt, 'di ba? So, something like that. So, sa amin, dati nang nangyayari yung mga ganito. Yung mga changes, malaki, mabilis. Alright? So, sa normal, parang ngayon pala na natin na-experience. So, yun. So, dati, sobrang famous nung Ruby on Rails, pero bumaksak siya. Okay, so, maaring siguro, medyo hindi masyadong na-update or so on. Basta ganun yung era by era. Alright? So, era by era. Right, so meron tinatawag na PHP. So, ang tawag dyan is Hypertext Preprocessor. It's a backend development, a backend server-side programming language. So, ginagamit siya for the server. So, let's say, yung mga data, yun, something like that. So, sadly, ginagamit pa rin siya, pero hindi na siya ganun ka-famous. Alright? Compare with Ruby on Rails, talagang, let's say sa 100%, parang lang to, calculation lang. Parang hindi naman to exactly na sobrang tama. Pero in my opinion, sa 100% siguro, Ruby on Rails, parang let's say kung meron kang, alam mo yung background o marunong kang mag Ruby on Rails, siguro mga 20% na lang yung gumagamit na company dito. Alright? So, yun.
So, pero meron pa din. Alright? Pero, syempre, mahirap, mahirap aralin yung bagay na konti na lang, bakit inaaral mo, tapos konti lang yung mapapasok mong trabaho. Alright? Something like that. So, sa PHP, ganun din. Alright? Medyo, dati kasi nung back then, siguro mga 4 years ago, 5 years ago, kapag sinabing backend development, PHP. Right? Meron siyang framework, Laravel and Laravel and forgot yung isa. Yan, basta may dalawa. Alright? So kapag PHP, ang ano nila, ang tingin namin or tingin nila, most of them are one of the parang language na madumi yung structure. Alright? So basta. So if you wanted to use PHP, siguro and code igniter pala. Alright? So learn a framework which is Laravel. Alright? Laravel or Code Igniter for a backend development ng web web. Alright. So ngayon, let's move on with Node. Ayan. Alright. So Node.js is one of the most gamit na gamit ngayon taon at saka sa mga susunod pa at saka ng mga nakaraang taon. Parang siya yung naging replace ni PHP. So Node.js. So ano yung Node.js? So it's a runtime server ni JavaScript. Alright, so kaya nakalagay dito JS. Alright, so si JavaScript, dinevelop, gumawa ng isang technically a way para magamit sa backend development. Right, so if you know how to yung vanilla JavaScript na programming language, you can easily, not easily naman, pero at least understand, no? Parang advantage mo na kagad na maintindihan si Node.js. Right? So, Node.js, meron siyang server na framework na Happy.js and Express, alright, for the server side. Alright, so I would suggest for those who wanted to be a backend developer dito, maganda kung mag-focus kayo on JavaScript na lesson natin sa mga susunod na araw. Then, I would recommend learn Node.js for those who wanted to be a backend developer. And kapag gusto nyo naman ng front-end development, wala na kayong pagpipilian. JavaScript lang talaga. So, pag marunong ka mag React.js, right? Vue.js and Angular. So, meron kang paglalagyan. Alright, so for those who wanted to be a front-end development. Pero bago mo matutunan yon, kailangan meron kang better understanding with the language mismo, which is the JavaScript. So the good thing about JavaScript, kasi dati kaya nagpi-PHP ako, kaya nga natatawa ako sa inyo doon sa ginagawa niyo. So napapangiti lang ako. So back then pa yan yung ginagawa ko to. So ngayon, si Node.js, yan. So sobrang dami niyang kayang gawin. Pero for those who still wanted to use PHP, why not? Okay pa naman din siya. Pero kapag yung dami ng trabaho, nangangailangan, syempre yun naman yung purpose natin, di ba? We wanted to learn something new or skills para magamit natin, di ba? So, Node.js is worth learning, right? And C Sharp, alright? So, I don't have any background on C Sharp, right? So, parang lang, ayaw ko masyado mag-discuss about C Sharp kasi hindi ko siya forte. Alright? Tapos si Java, right? So Java is dito notable, alright? So they said that Java is notable programming language. So medyo high siya sa pinaka nakakarami diyan. So pero ginagamit siya for Android. Alright? So mobile application and other pa. Kaya yung nakita niyo dun sa Java, dun sa web development, hindi siya ganun ka related. Okay? So, kasi I'm learning Flutter development, yung mobile application. So instead na matuto ko ng Swift na programming language, and Swift kasi is for iOS development. Alright? So instead, tapos mag-aral ako ng Java para sa Android development. Kasi 'di ba yung yung mobile application,
hindi lahat ng nasa ano ba 'to, iOS or nasa Apple is nandoon sa exclusive lagi si Apple eh. So si Android hindi rin siya makapasok with the Apple, 'di ba? So ngayon, nag-create si Google mismo ng programming language which is Dart. Okay, so it's a combination ng kapag marunong kang mag-JavaScript or marunong kang mag-Java. So parang magiging madali mo maintindihan yung language na yun kasi doon yung concept nila. Parang binuo ni Google 'yun na ganun yung syntax, no. So something like that. So yan, so Java. So kung gusto nyong matutunan. Tapos meron din tinatawag na Objective-C and so on. So yan. So since nandito na lang din naman tapos susunod kasi is mag-programming language na tayo. So para at least meron kayong idea kung para saan lahat ng ito. Right? But for me, kung tatanungin niyo yung opinion ko and magsasuggest ako sa inyo kung ano yung worth spending your time tapos matuto ng isang bagay, I would recommend learn JavaScript. Right? So kahit i-search mo siya sa Google, siya yung isa sa mga pinaka most popular at saka gamit na programming language ngayon. That's why from here, PHP, lumipat ako dito sa Node.js. And I don't have time to this, and to this, and to this. Instead na dito sa Java, nag-Flutter na lang ako. Kasi mas naisip ko na, bakit ko pa aralin yung Java para lang sa mobile application? Tapos mag-aaral ako ng Swift para sa iOS. E di, mag-Dart na lang ako. Or Flutter. Alright, so yun yun. So, pero nasa inyo pa rin yun, it's your preferences. Lahat naman merong nangangailangan dito. Pero in my opinion lang, kung gusto nyo na mas malawak yung market nyo, learn JavaScript. Kaya yun yung susunod na lesson natin. Alright, so let's build this structure. Gawin natin is, since S2 siya, so kailangan natin ng 5 pa. Tama? Copy natin. Yan, naglo-load lang ha. Naka-record na tayo, right? Yan. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yan. So, ngayon, papalitan na lang natin yung mga images natin. Right? So, instead na Python, ano ba yun? Python, Ruby. Alright? Ruby. Tapos meron tayong PHP. Tapos meron tayong Node. Meron tayong C#. Right? And Java. Right. Check natin. Ayan. So meron na tayo. So basically guys, with regards sa programming language, hindi nyo naman kailangan lahat alam to. Right? So at least meron kayong expert. Yung ginagawa natin, hindi to programming language. This was just a structure or tawag doon, HTML kasi to HTML CSS with a framework. Okay, so hindi siya programming language. Mararamdaman nyo yung programming language once na matapos natin to project na to. Okay, so kung gaano ka komplikado rin, tsaka dapat yung alam nyo. Right, so next natin will be so this one. So yung listen to the podcast. Alright, so yung podcast section. So I think katulad lang din ng ginawa natin na yan eh. With with this one. Alright, so parehas lang. So sige, i-codes natin siya. So let's create a comment. Lagyan natin dito is section podcast. Alright, so let's add a section sa class of section. Bibilisan ko na. Section dash podcast. And we want it to be white dash text. Kasi lalagyan natin siya ng overlay. Alright, so I think parehas na parehas sila ni Dapat gayahin ko na lang ito para mas mabilis eh. Ito section developer.
baguhin ko na lang. I-edit ko na lang. Sayang din yung time eh. Right, so white text, primary overlay, container, row, S12, and this one will be medium 8. Medium 8. Bakit medium 8? Right? Kasi kapag nag-medium, yung size, napansin nyo itong part na to, mas malaki siya compare with this. Right? So, yung unang column. Alright, so hindi for developers by developers, but let's see copy natin. Listen to podcast. Pwede yan. Pwede copy. Right. Then, we also have a paragraph. Lagyan natin yung value. Paste in. Balik natin yung dulo. Right. So, we have that. So, check natin. Ayan. So, meron na tayong each for n a paragraph. Then, medium ano siya? Medium 8. Okay. So, kaya may natira pang 4 na lang dito. Right. So, yung another column. Right. So, let's create another column. Sorry. S12 siya. Tapos, ang natira is ano? Medium 4 dun sa 12. Kasi 8 yung unang ginamit natin na column. So, gawa tayo ng a tag na merong class of btn. Tapos, gusto natin is purple. Then, gusto natin btn-large para malaking button siya. Then, sa loob niyan, yung href natin, wala mo nang pupuntahan. So, para makita natin yung icon, let's add an icon element tag na merong class of FA, which is font awesome. So, a class of what kind of font awesome daw? Font awesome na podcast. Right? So, return. Tapos, we can add a text node dito na listen. Save. So, meron na tayo. So, sir, parang medyo yung positioning hindi parehas. Right? So, kasi yun yung structure. Tandaan nyo kasi nasa column tayo. Alright? So, if you wanted to adjust that, so, dapat marunong kayo mag-CSS. Alright? So, gagawin natin is ayusin natin siya with CSS. Alright? So, yung CSS natin, ayan. So, we have a section podcast. Nasaan yung section podcast natin? Ito, sorry. Naging developers pa rin to eh. Podcast. Grab natin siya. So, alam natin na siya yung section podcast. Let's just copy. And it's a class. So, lagyan natin siya ng dot dito kasi class. Followed with set of curly braces. Sa set of curly braces, we're going to just add a margin. So, margin top. So, specific na top lang yung gusto natin lagyan ng margin. So, ganito kalaki. So, it's a 30 pixel in this case. So, save. Save natin yung this one. Hindi ko pa na-save. Wait lang. Ano nga? Wait lang Anong ginawa ko sa CSS ko? Primary overlay naman din to eh. Wait lang Guys, may mga ganitong instance talaga ha. Okay. Naintindihan ko na. Kasi parang ginaya niya kung ano yung nandito dito eh. So ngayon, kasi lahat ng primary overlay, ganito yung ginawa niya. So in absolute, hindi naman natin siya yung section developer na relative natin. 'Di ba? Kaya nakakapit pa rin siya dun sa parent niya. However, yung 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 part ng section podcast natin, ito si section podcast natin. Section podcast natin. So, hindi naman natin ito position relative. Kaya nagkaganon siya. So, ang gagawin natin, wait lang kailangan natin uling i-declare itong section podcast. Okay? Kailangan natin i-declare. Kasi para hindi siya mapunta dito. Kasi ang binasa niya is yung parent. Nagets nyo yung point ko? Kasi yung kanina, ulit
This one, diba yung pinapakita ko sa inyo? So, meron siyang parent na section developer. Right? So, yung section developer, nilagyan natin siya ng position, relative. Kaya, hindi siya umalis dun sa section niya. Okay. Samantalang dito, nag-absolute tayo, or dahil primary overlay din siya, babasahin niya as a absolute. Kahit hindi pa natin siya dinefine dito. Kasi lahat ng may class ng primary overlay, ganito gagawin niya. Ganito gagawin niya. Okay, so position absolute. So ngayon, ayusin natin siya by adding another section. Section podcast. Wait lang. No. Gawin natin, meron tayong a tag dito. Right? So, punta na tayo dito. Sa structure. Ang gusto lang kasi natin i-adjust kanina is itong a tag. Alright? Diba? So, lagyan natin siya ng ito, a tag. So, save natin. So, ito siya. So, kasama pa rin siya. Umusog siya ng konti in a way. Pero we need to declare the section podcast. Katulad ng ginawa natin with section developer. Alright? So, ang gawin natin is maybe kung let's just copy this one. Kasi halos parehas naman yung mangyayari sa kanila. Tapos palitan na lang natin ng what? Palitan natin ng section podcast. Kasi this part na to is kailangan naka-relative din siya. Siya yung parent eh. Nino? Ni primary overlay. Okay? Para hindi siya magkaganon. So, since nilagyan na natin to, yung image natin, palitan natin, gawin natin circuit para ma-define natin na magkaiba sila. Cover, center, parehas na parehas. So, let's do save. Check natin. Ngayon, bumaba na siya. Alright? Bumaba na siya. Alright? I hope that it makes sense yung kung paano yung paggamit ng mga yun. Alright? That's why you need to know this kind of fundamentals of the structure kasi hindi siya literally na parang ganun lang. Madami rin siyang mga pag hindi mo alam kung paano gamitin. Hindi ka rin basta makakabuo. Alright? Ma-stuck ka. Right? So, that's normal yung mga ganun. Importante at least alam mo, oy, bakit kayo nagkaganon? So, section podcast, yan natin siya ng relative ulit. Okay, so kung nag-relative siya, pumunta na uli siya dito. Pero wala pa yung overlay natin. I think, yung overlay, no? Okay, so, what if kung gusto mo yung specific sa kanya? Right? So, dahil meron tayong section podcast, let's just copy. Tapos tandaan nyo, meron tayong primary overlay. Para unique yung sa kanya, kasi ito, lahat ng primary overlay. Ganito gagawin natin. So, see a section podcast. Si section podcast, meron siya child na primary overlay. So, na class. So, space dot primary overlay. So, ngayon, parang sasabi mo, let's say, metaphor ulit para maintindihan. Okay? So, punta ako dito. Para at least, mas na-explain ko sa inyo mabuti. Yung gagawin natin, parang, let's say, Bobby Ferrer. Ganyan. Okay, so, do you think yung Bobby Ferrer is nag-iisa lang ang pangalan sa buong mundo? Okay, sa Pilipinas lang. Ang dami nun. Okay, so ngayon, kapag dineclare mo is yung Bobby Ferrer lang, lahat yun, magiging parang, okay, i-define mo siya as kasi nagtuturo. Ganyan. Marunong mag-program. Alright, so kaya nga pagpunta ko sa NBI, lagi ako may hint. Okay, ngayon, para ma-define na, okay, hindi ako yung merong kaso. Kasi yung Bobby Ferrer merong ibang kaso. Kapag kumukuha ko ng NBI, laging pinapabalik ako. Para makita nila, i-check nila yung parent. Sino ba yung parents ko? So, let's say, Ferdelisa Ferrer. So, I think siguro naman, maaaring parehas kami ng pangalan. Pero hindi kami parehas ng magulang. Imposible naman nun. So, kapag nangyari na parehas kami ng magulang, malamang, ako yun. O, isa lang kami. So, something like that. So, ngayon, ganito yung gagawin natin. Explain ko sa inyo. So, ngayon, si primary overlay, parang sinasabi natin, ito si Bobby Ferrer. At madami sila. Okay? So, ngayon, kaya, kapag define mo si primary overlay, na ganito yung property, lahat na mayroong class ng primary overlay, ganito yung mangyayari sa kanya. Okay?
Okay, so in this case, we wanted to be yung Bobby Ferrer na mayroong magulang na section podcast. So, maaring mayroong primary overlay na Bobby Ferrer, pero walang magulang na section. Nag-iisa lang yung section podcast. So, ibig sabihin, pwede nyo siyang i-manipulate based on kung ano yung gusto nyo mangyari dito. So, I hope that it makes sense. Kung bakit nagme-metaphor ako ng mga ganun. Kasi, ang hirap explain mahirap ma-explain in your stage kung hindi ko gagawin yun. So, I hope that naiintindihan niyo yung kung paano ko din i-discuss. So, yun yun. So, ngayon, i-define natin si primary overlay na ang tatay niya is si section podcast. So ngayon, wala silang related. Magkapangalan lang sila. Okay, magkapangalan lang sila ni primary overlay. Kasi eto, in-specific mo na. Right? So yun. So, define natin siya. So I wanted to be, let's say, a background. Background natin, gamitin natin yung RGBA. Alright? So, let's say, 112 rin. Tapos sabihin 81. Tapos 176. 176. Pero yung alpha natin, so instead of 0.7, gawin natin 0.9. So kung napansin nyo, para sila 120, 120, 112, 81, 176, pero 75. Kasi gusto ko naka-faded din siya. So check natin. This one. Ayan. Alright. So technically, magkaiba na sila. Magkaiba sila ng primary overlay. Ito nga, pwede mo palitan literal na yung kulay na ito eh. Kung gusto mo eh. Let's say, gawin mo itong dark. So, mag-iiba yung tsura nila. Ayan, ganito. Alright? So, kahit pa pareha silang primary overlay. Kasi, ito yung magulang niya. Right? Pero kapag kinoment natin to, ang mangyayari is, lahat ng may pangalan na primary overlay, magiging ganito yung background. Nagets niya? Magiging pareha sila. Yun. So, I hope that it makes sense. Kung bakit ko ganito masyado in-explain sa inyo. Kasi, mahirap na hindi nyo makuha ito kasi importante ito. Okay? Na kapag hindi nyo nakuha kung paano nag-work yung mga bagay-bagay, baka mag-lead to dun sa bagay na hindi nyo na magawa. Alright? So, that's why I was trying to explain it so sobrang maiintindihan. Alright? So, with that, let's cut muna natin yung record.